Magagalit ba ang kabayo kung mas mahaba ang sa akin? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang Tagol! Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Maayong buntag kaninyong tanan. Ayong buntag, manggas! Maayong buntag sad. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang mga konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Naging trending ang Miss Universe 2024 na ginanap sa Mexico. At ang nanalo ay mula sa Denmark na si Victoria Thelvig. Siya ang kauna-unahang Danish girl na naging Miss Universe sa kanyang bansa. Sinundan naman ito ng first runner-up mula sa Nigeria na si Chidima Adetshina. Ang second runner-up naman ay mula sa Mexico, Maria Fernanda Beltran. Ang third runner-up mula sa Thailand, Sushata Chuangsri Sawadika. Natatawa ako sa'yo. At sa fourth runner-up naman si Iliana Marquez ng Venezuela. Nakakalungkot man, subalit ang ating pambato na ang Bulakenyang si Chelsea Manalo ay hanggang top 30 lamang. Subalit, pinangalanan naman siyang first ever Miss Universe Asia. Bago pa man ang post-pageant press conference sa Mexico City. Proud pa rin kami sa iyo, Miss Chelsea Manalo. Mabuhay ka, para sa mga Pinoy, ikaw pa rin ang manalo. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Hi, Miss Chelsea Bishik. Morning, Col! Morning, Tits! Kabisyo, Feel good morning! Patay, patay! Patay, patay! Monday, November 18 to 2024. Sa oras na 7:30 ay kasama niya ang pambansang angkol. Panalo sa lahat ng chicks. Angkol Dagol! Ang kamot sa mga angkol. Kasama ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. At maraming gustong gawin siyang Miss Universe ng buhay nila. Naku po! Ang pambansang Tita Tanya Chinita. Girl, my chinita, girl. Dagan salamat! Morning, Mang Kanor! Morning, Mang Kanor. Morning. Ay, may guest daw. Ala, Chihuahua, mabuhay ulit! My name is Trixie, representing for Rockford! Mars Trixie, so ikaw ang in-invite namin kasi lagi kang sumasali sa mga pageant. Pero bakit lagi kang talo? Anong tingin mong wala ka na meron sila? Wala akong beauty and brains. Kailangan ba naman yun lagi? Hindi pwede. Kailangan ba yung beauty and brains? Hindi pwedeng pagaling ang costume. Ba't Oo tamo ko, nga. ang ganda nga ang costume mo, hindi ka pa rin nananalo? Alam mo, Mars, buti pa maging costume na lang ako. Dahil mas maganda pa yung costume. Alam mo, magandang tanggapin yan. Pero Mars, anong Mas ako proud ako kay Chelsea. Ano masasabi mo sa kanya? Nakikinig siya ngayon. Si Chelsea? Oo. Chelsea, basta para sa akin, ikaw nanalo, girl. Totoo. Love, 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 love. love, love. Ganon. Pero maring Chelsea, proud kami na nakapasok. Never pa tayo hindi pumasok sa mga Yes. finalist na ganyan. Kahit papano, Oo. nasa top 30 pa rin ang Philippines. Tama. At isa sa pinakamagandang babae sa mundo ay ang Pilipinas. Tama.
kaya nga na marami na humaling sa ating mga foreigner, di ba? Pag nagpunta ka ng Makati. Punta ka ng Makati. Mars, kaya pala, sikat ako dun, Mars. Dumaan ako dun. Bakit nakiklik ng palda mo dun? Sabi na, gusto na exotic daw. Dumaan. Sa Ermita, makikita mo dyan. Iba yun! Patay! Patay! Iba yun, kayo Iba naman. pala. Oh, Pero diba, proud mabenta proud talaga tayo. Tsaka iba yung beauty ni Chelsea, Yes. diba? Barbie siya. Napaka-Barbie niya. Ako Barbie din! Barbie. Patay! Barbie na. Ay! Hoy! Kayo. Ay, nako. Sige lang. Ganun naman talaga yan. Hindi pa ibibigay sa atin this year, maybe next year. Yes. So, wish best Kami mo yan, best in luck 5, na lang sa 4. ating mga beauty queens. Mga beauty queen natin na talaga namang grabe yung mga, alam mo yung mga judges natin, Tits. Pati sila nahihirapan din. Imagine 125 beautiful ladies all around the world. Kaya pala nanonood si Mang Kanor eh. Nagulat ako na naplisa ng camera eh. Nanonood. Ang daming gusto yung swimsuit eh. Siyempre, basic. Basic. Bakit nasa baba ka? Sa ilalim ka ng swimsuit competition. Tulong silalim ng stage eh. Nasanay kasi ako sa aming baryo. Sa silong. Sa silong yung stage kasi doon kahoy lang. Kawayan. Ay, naku, Mang Kanor. Pero, yan mga judges natin na hindi rin mga basta-basta. At talaga namang... Doon si Michael Cinco, di ba? Oo. Yung sariling ate. Oo, pipiliin talaga nila yung sinong pinaka the best, magaling, matalino sa na, universe. maganda Maganda pa. pa. Kaya once again, congratulations sa Miss Universe 2024 mula sa bansang Denmark na si Victoria Thelvig. Victoria. Yan, congratulations. Hindi Ganda ka- ng gown. Itong beauty queen? Yung cameraman. Grabe yung tanong niya. Nahirapan yung kandidata. Grabe yung tanong. Tanong ng judge. Tanong ng host. Bakit sino ba nagtanong? Yung host. Yung judge. Pero strict ang diet niyan, ha? ng beauty queen. Yung judge. Siyempre, kasi sila yung nagbibigay ng rate, ng grade. Yung judge? Yung host. Ay! Ganun ba yun? Sabi niya, Ano sabi niya? Sabihin mo na. kung ikaw ang magiging Miss Universe, bakit ikaw ang karapat-dapat at bakit? Sabi niyang ganun. Sabi ng judge? Sabi ng cameraman. Sumagot, sabi niya. Kung ako ang maging Miss Universe, ay si Trixie na lang. Okay. Kung ako ang maging Miss Universe, then I take you. Sabi ng beauty queen. Sabi ng cameraman. Uy, kinurunahan. Yung beauty queen. Yung judge. Siyempre, na yun eh. Veterano na yan eh. Kaya yan naging ganun. Yung judge. Yung beauty queen. Grabe, kaya pala matanda. Sumali pa rin. Yung beauty queen. Yung judge. Minsan nasa korte yan eh. Yung judge. Nakasuhan. Yung judge. Yung cameraman. Sabi niya, order in the court. Sabi ng judge! Sabi ng cameraman. Chismoso pala. Yung cameraman. Yung judge. Ipapakulong ka Ng judge! ng cameraman. Tuloy-tuloy makikinig. Mamimigay kami ng 2K mamaya sa ating Love Knows No Boundary. Dito lang sa istasyon number 1 in the buwang. 90% Love Radio. Galit eh. Yung judge. Kaya pa bang memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!